Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Amang. Walang eksaktong taon. Agtigwa, Romblon. Nga pala Pinuno, pagpasensyahan nyo na kung hindi ko maibigay ang eksaktong detalye ng panahon ni Amang. Noong kasing naikwento ito sa akin ni Maestro, wala siyang binanggit sa akin na taon. Ang palagi niya lamang bukang bibig noon, hindi pa dumarating ang una at ikalawang pandaigdigang digmaan, may hustong gulang na itong si Tandang Amang. Maaari ring nabanggit yun sa kanya ng matanda, subalit nagawa niya na lamang yung makalimutan. Nag-ugat ang talambuhay ni Tandang Amang bago pa man sumapit ang panahon ng mga bayani. Ipinanganak siya sa isang pamilya na tubong naninirahan sa dagat. Gawa sa bangka ang tahanan at ngayong pangkasalukuyan, tinatawag silang mga badyaw o sama. Kaya palipat-lipat ng lugar ang pamilya ni Amang noon sa kadahilan ng maraming humahanap sa kanila. Nang madapo sila sa Agtigwa, yun din ang naging pagkakataon ng kanyang ina na mailuwal siya. Paglabas ni Amang sa sinapupunan ng tiyan ng kanyang ina, nakarinig ng malakas na tambuli ang mga kapatid at ama niya na parabang naghuhudyat ng kanyang pagdating. Mula sa kanyang pagkabata hanggang sa pagtungtong niya ng 12 anyos, maiging ipinaalala ng kanyang ama ang panganib na kanyang dinadala. Ayon dito, kaya sila naglayas sa kanilang tribo ay para lamang mabuhay siya. Noong ipinagbubuntis pa lamang kasi itong si Amang, may isang dalubhasang manghuhula ang nakasilay ng hinaharap ukol sa kanyang dinadalang panganib. Naniniwala ang matandang yon, walang maidudulot na kabutihan ang pagkaluwal kay Amang, gawa ng magdudulot lamang yon ng kasamaan. 3 buwang naging bangungot sa manghuhulang yon si Amang at ang 10 demonyong kasama nito bago yon mailuwal sa mundo. Dahil dito, nagpasya ang manghuhula na ipapatay siya sa oras na mailuwal na siya ng kanyang ina. Noong una, hindi naman tumutol ang kanilang padre de pamilya, subalit habang lumalaki ang tiyan ng asawa nito, doon din unti-unting nagbabago ang pananaw nito hanggang sa hindi naglaon, nagdesisyon iyong itakas si Amang kasama ng kanyang ina at mga kapatid. Sa pag-alis nila sa kanilang tribo, alam nilang hindi yun magiging madali. Karamihan sa mga pangkat ng mga mandirigma nila, inatasan ng misyon na ang tanging layunin, lipulin ang kanilang pamilya. Halos ilang buwan din silang nagpalipat-lipat ng lugar para lamang hindi sila masundan. Pagkarating nila noon sa Agtigwa, sakto namang iniluwal roon si Amang. Dahil sa masyadong bata pa siya noon at hindi pa kayang maglakbay ng gabi sa malawak at malamig na karagatan, kung kaya't minabuti ng ama niya na manatili sa isla kalakip ng panganib. Nang dumating sa puntong wala na silang makain sa dagat, nagdesisyon silang dumaong sa isla ng Sibuyan na kilalang lugar noon bilang tahanan ng mga sarut na mga taong lobo. Dahil sa alam nilang dayo sila sa lugar, hindi nila maipagkakaila ang takot sa mga nilalang na yon. Habang naghahanap sila ng kanilang matitirhan, doon nakilala ng kanyang ama ang isang lalaking nagmamay-ari ng malawak na lupain. Ayon sa kwento ni Amang, yon ang unang lumapit sa kanila para mag-alok ng matitirhan. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, hindi na rin ito tumutol sa nais nitong mangyari. Lingid sa kaalaman ng kanilang pamilya, ang lalaking nag-alok ng kanilang matitirhan ay ang mismong pinuno ng mga sarut. Halos inabot pa ng ilang taon bago nila nalaman ang tungkol sa totoong pagkatao ng mga ito. Kung hindi nyo kasi na itatanong, isa ang mga sarut sa mga nilalang na napakahusay pagdating sa aral ng pagkukubli at pagbabalat kayo. Hindi mo yun makikitaan ng kakaiba sa katawan,
mapaumaga man o gabi. Sa pagtagal nila sa isla, unti-unti na ring nawala sa kanyang pamilya ang panganib buhat sa mga mandirigmang naghahanap sa kanila. Lumaki si Amang sa puder ng mga sarut, kung kaya't bata pa lamang siya, unti-unti na niyang natututunan ang pamamaraan ng mga ito. Kahit nga ang lalaking nagpaunlak sa kanilang manatili sa teritoryo nito, hindi maipagkakaila ang husay ni Amang pagdating sa pandama at sa talas ng pagmamasid. Sa pagtungtong niya ng 6 na taong gulang, habang idinaraos ang kaarawan niya, merong napansing kakaiba ang pinuno ng mga sarut. Habang karga-karga kasi siya noon ng kanyang ama, nasipat nito ang isang malaaninong buntot na bigla na lamang lumitaw sa likod niya. Dala ng kuryosidad nito, agad naman yung lumapit at nagboluntaryong kargahin siya. Paghawak ng pinuno ng mga sarut sa kanya, bigla naman siya nitong nabitawan, dala ng labis na pagkagulat, ukol sa presensya nitong naramdaman na nanggagaling sa kanyang sistema. Nang malapit na siyang bumagsak sa lupa, biglang lumitaw sa kanyang harapan ang isang anino ng batang kawangis niya. Nakangisi yon habang dahan-dahang iniaabot ang kamay nito. Paglapat ng kamay nito sa palad niya, kitang-kita ng mga sarut kung papaano siya lumutang sa ere. Hanggang sa unti-unti nang lumapat ang kanyang paa sa lupang kababagsakan niya sana. May naaamoy akong espesyal sa iyong anak, Estanto. Kakaiba ang batang ito, bukod tangi sa lahat ng batang nakilala ko. Sa ngayon, hindi ko mawari kung demonyo ba o anghel ang nagligtas sa kanya. Wika ng pinuno ng mga sarut. Pagkaraan pa ng ilang araw, naging madalas na ang pagsilay nila sa nilalang na yon. Hindi alintana ng animoy kambal ni Amang kung umaga man o gabi, kusa yung nagpapakita kapag masaya siya o hindi naman kaya'y nakakaramdam ng kalungkutan. Sa bawat pagdagdag ng kanyang edad, kusa ring nadaragdaga ng kanyang mga kakambal. Dahil dito, hindi maiwasang mabahala ng pinuno ng mga sarut kung kaya't upang hindi siya makapagdulot ng pangamba at takot sa mga taong naninirahan sa baryo, nagdesisyon yung turuan siya ng isang pamamaraan kung papaano maikubli sa espiritual na aspeto ang mga kambal niya. Sa loob lamang ng ilang linggo, nagawa yung mapaghusayan ni Amang. Ayon sa pinuno ng mga sarut na nagturo sa kanya ng pamamaraang yon, pakiramdam nito minamahal si Amang ng bawat katagang kanyang sinasambit. Lumipas ang mga taon, tuluyan na ngang nawala sa kanilang mga isipan ang banta ng mga mandirigma sa kanilang tribo. Sa pagtungtong ni Amang ng 12 anyos, habang abala sila sa kanilang pamumuhay, doon nila nasilayan ang iilang mga bangka na dahan-dahang dumaraong sa isla. Dahil sa wala pa naman noong gaanong tao sa Sibuyan, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanila na malaman ang tungkol sa balitang yon. 2 araw lang noon ang lumipas, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng mga sarut laban sa mga mandirigmang sama. Hindi naging madali para sa mga nilalang na yon ang makipaglaban, gawa ng bawat mandirigmang tumutugis sa pamilya ni Amang, nagtataglay ng mga hindi pangkaraniwang sandata. Balot na balot din ang katawan ng mga ito ng kalasag na nasa espiritual na anyo na siyang naging sanhi upang hindi basta-bastang bumaon sa kanilang mga kalamnan ang mga matatalas na kuko ng mga sarut. Sa isang gabing pakikidigma, kalahati sa mga sarut ang nalagas. Sa harap ng pagkatalo, nagdesisyon ang pinuno nito na palikasin ang lahat ng kanilang mga supling at asawa. Matapos naman yung mapag-alaman ni Amang at ng mga kapatid niya, paisa-isa naman yung nagsihawak ng mga armas upang makipag-isa sa digmaang nagaganap. Subalit bago pa man sila makaalis sa kanilang lugar, nasipat na nila ang pagsidatingan ng mga sama.
Walang habas sila nitong pinaulanan ng mga sibat at palaso na siya namang kumitil ng buhay ng mga kapatid ni Amang. Yung kanyang ina at ama namatay mismo sa harap niya. Ang pinuno naman ng mga sarot, pinugutan ng ulo matapos siyang masukol ng mga kalaban nila. Sa pagdating ng puntong iilang mga sarot na lamang ang natirang nagpoprotekta sa kanya, nagdesisyon ng mga itong samahan siya patungo sa hangganan ng isla. Ang plano ng mga ito, ihulog siya sa dagat para makatakas. Hindi naman noon tumutol si Amang, gawa ng sa isip-isip niya, yun lamang ang paraan para matakasan niya ang mga taong tumutugis sa kanya. Habang patuloy na umaatras ang grupo ng mga sarot, bigla naman noong nagkaroon ng malakas na ulan at kasabay nito ang pangangalit ng dagat. Yung tipong habang nakikipagdigma sila, ipinapadama rin ng kalikasan ang mariinitong pagtutol ukol sa mga bagay na kanilang ginagawa. Sa pagdating nila sa hangganan ng isla, iisang sarot na lamang ang natira. Tuguan din ang buong katawan nito at sa estado nito, alam mong hindi na yon makakaligtas ng buhay. Bago siya nito bitawan, ngumisi sa kanya ang nilalang na yon habang umiiyak. Pagpalit nito ng anyo, agad namang tumarak sa dibdib nito ang isang sibat kung saan nagawa pa nitong makapagwika sa kanya ng, "Kahit anong kasamaan ang ipakita sa iyo ng mundo, huwag mong babaguhin ang pananaw mo sa buhay. Maging malaya ka, Amang!" Matapos nitong makapagwika, bigla namang nahulog sa dagat si Amang habang paulit-ulit na isinisigaw ang pangalan ng sarot. Pagbagsak niya sa malalim nitong bahagi, may isang tinig ang bumulong sa kanya ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Imbis na umahon siya, inutusan siya nitong magpakalubog sa ilalim ng dagat kung saan hindi naglaon, napadpad siya sa isang yungib na pinaglalagakan ng isang galyon. Habang dahan-dahan siyang naglalakad patungo sa kinaroroonan nito, biglang lumitaw sa kanyang harapan ang 10 nilalang na inaakalang demonyo ng manghuhula. Pagsilay ni Tandang Amang sa mga nilalang na yon, doon niya nawari na hindi yun mga demonyo, bagkus ay mga gabay ito na merong dugo ng mga anghel. Bawat isa sa mga nilalang, may mga kanya-kanyang armas na tinatangan, indikasyon na meron yung kanya-kanyang responsibilidad na ginagampanan. Sa paglapit niya sa kinaroroonan ng galyon, inilahad ng isa sa mga ito na ang galyon na yon ay matagal na panahon ng nilamon ng dagat. Para mapagana at muli yung mapaglakbay sa karagatan, kinakailangan niyang gumamit ng mga masasamang enerhiya na siyang babasag sa sumpa nitong tinatangan. Matapos yung mailahad sa kanya ng anghel, itinuro nito ang 3 matandang nakagapos sa pinakadulong bahagi ng galyon. Gamitin mo ang mga yan, Amang, bilang paunang langis ng iyong sasakyan. Maglibot ka sa mga lugar-lugar, maghanap ng mga panibagong nilalang na gagamitin sa iyong paglalakbay. Magmula noong nasa sinapupunan ka ng iyong ina, ito na ang nakatadhana para sa iyo. Wika ng anghel na nagtatangan ng kaliskis ng bakunawa. Ayon kay Tandang Amang, lahat ng kakayahang ibinahagi nito sa kanyang mga kaibigan ay nanggaling sa mga abilidad ng kanyang gabay. Kagaya ng kaliskis ng bakunawa, ganon din ang pinagmula ng mutya ng panahon at iba pang sandata. Kakaiba rin ang pamamaraan niya ng pagtanga ng 7 palabras, gawa ng bagkus na manahin niya ito, kusa yung ibinigay sa kanya ng gabay sa pamamagitan ng pagturo sa isang nakaselyong libro sa loob ng galyon. Dahil sa medyo may kabataan pa siya noong mga panahong yon, naging katulong niya ang kanyang mga gabay sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga ito ng mga pisikal na anyo.
sa loob ng 50 taon. Yon ang naging katuwang ni Tandang Amang hanggang sa magkaroon na siya ng sariling lakas upang pamahalaan ang galyon. Dagdag pa nito na noong mga kabataan pa niya, ang mga gabay niya ang nanghuhuli ng mga mambabarang at mangkukulam na magpapagana ng kanyang sasakyan. 3 taon lamang ang lumipas magmula noong nakasampa siya sa galyon. Binuhos niya ang kanyang panahon at oras para magsanay at palakasin ng husto ang kanyang sarili. Iisang rason lang noon ang pinag-eensayuhan ni Amang, at yon ay ang nalalapit na pagbabalik niya sa kanilang tribo. Hindi siya babalik doon para isuko ang kanyang sarili, bagkus ay babalik siya para gumanti. Ang nag-iisa niyang pakay ang pinuno ng mga mandirigmang masayang kumitil sa buhay ng kanyang pamilya, gayon din sa mga sarot na itinuring niyang hindi na iba sa kanila. Sa pag-uumpisa ng kanyang paglalayag galing sa Sibuyan, tinahak niya ang daan patungong timog para hanapin ang kanilang mga katribo. Bitbit noon ni Amang ang iilang hindi pangkaraniwang nilalang, kagaya ng mga sinaunang aswang at mga maranhig. Ganon din ang mga nilalang na tinawag na tunod at iilang mga maharlikang engkantong kanyang nahuli bilang bahagi ng kanyang koleksyon. Para sa mga hindi nakakaalam, ang tunod ay isang uri ng nilalang kung saan kalimitan yung nasisilayan sa mga sementeryo. Taliwas sa mga maranhig na umaalis sa kanilang pinaglibingan, naiiba ang mga tunod. Imbis na umalis kasi yun, pinipili nitong magbantay sa mga nichong kanilang pinag-ahunan. Sino mang tao ang lumapit dito, magiging kapaki-pakinabang na pagkain para sa mga tunod. Ayon sa mga matatanda, na ang mga nilalang na yon nagdadala ng hindi kaaya-ayang sakit. Kapag nahahawakan ka nito, magkakaroon ng bukol ang iyong mga balat na halos ilang taon mong iindahin. Sa oras na nasugatan ka rin ng mga tunod, may posibilidad kang mabaliw, depende sa lunas na iyong iinumin. Bawat galamay nila, sakit ang dinadala. Hindi rin sila basta-bastang mapapaslang sa kadahilanang para mapatay mo ang mga tunod, kinakailangan mo yung tupukin ng apoy habang sinasabuyan ng asin. Subalit sa estado ng lakas noon ni Amang, tinuturing niyang isang ordinaryong nilalang lamang ang mga ito. Hindi man sa pagmamayabang pero may mas higit na mas malakas pa sa mga tunod na naroon sa galyon. Ang iilan sa mga ito nakatago sa mga kulungang nasa ilalim na parte ng galyon kung saan hindi na nagagawang masinaga ng araw. At siya nga pala, bago mapalakbay ni Amang ang ginintoang galyon, marami na doong nakatagong mga mutya at iilang mga sandatang nanggaling pa sa iba't ibang panahon. Ang pulseras ni Raha Humabon ay doon din nanggaling at hindi yun hinanap ni Amang sa kalupaan ng Cebu. May iilang pangil din doon, kagaya ng kidlat at mga mutsyang kapag pinagsama-sama mo, makakapaglikha ka ng isang napakalakas na bagyo. Para naman sa mga nagtatanong kung saan nanggaling ang ginintoang galyon, pasensya na kayo, iilang piraso lamang ang nakalathala ng mismong pinagmula nito. Ayon kay Tandang Amang, nagmula ang galyong yon sa mga unang manlalakbay na naglilibot sa mga lupain para kumuha ng mga alipin. Dala ng galit ng mga bathala sa ginagawa ng mga ito, pinatawan nila yon ng sumpa at kaparusahang habang buhay silang magiging alipin ng galyon na kanilang sinasakyan. Napakahabang milenyo din ang itinahimik ng galyon hanggang sa isinilang itong si Amang. Sa mga una niyang paglalayag, dahil sa kawalan ng karanasan pagdating sa pamamalaot, kung kaya't may mga panahong nasisilayan siya ng iilang mga ordinaryong mangingisda. Kapag nagkataon ding inaabutan siya ng unos sa kalagitnaan ng dagat, wala siyang ibang ginagawa kundi tulungan ang mga taong may maliliit na bangka. Dinadala niya yon sa islang malapit sa kanilang kinaroroonan para ibaba ang mga ito. Dahil sa ganun niyang gawain, kung kaya't hindi naglaon
kumalat ang istoryang may kaugnayan sa kanya. May isa ring mangingisda noon ang pinagbigyan niya ng kanyang pangalan na siya namang naging daan para makilala siya ng iilan. Dagdag pa ni Amang, may mga masasamang balitang kumakalat sa kanya, patunay lamang na may mga tao pa ring naiinggit sa kanyang mabubuting gawain. Ni minsan hindi siya dumukot ng mga tao o gumawa ng mga bagay na ikakamatay ng mga ito. Maaaring kaya inuugnay sa kanya ang mga masasamang nangyayari sa karagatan, buhat sa mga taong hindi naniniwala sa totoo niyang pag-iral. Gayunpaman, kahit may mga taong masama ang pagtingin sa kanya, nananatiling mabuti ang pananaw ni Tandang Amang sa sanlibutan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay, meron siyang mga nakilalang ermitanyong dinaraanan. Bawat isa sa mga ito binibigyan siya ng payo ukol sa kanyang gagawin. Hindi naman yun ipinagsasawalang bahala ni Amang, gawa ng kahit papaano, meron din itong mabuting bagay na naibibigay sa kanya. Sa pagsapit ng ika-4 na taon ng kanyang pagsampa sa galyon, meron siyang nakilalang isa ring bukod tanging ermitanyo na kauna-unahan niyang pinasampa sa kanyang sinasakyan. Yon ang kanyang naging katuwang sa mga bagay-bagay na hindi niya paggaanong alam. Nagngangalan ang ermitanyong yon na Iping. Purong Negrense. Kagaya ni Tandang Amang, hindi rin yung pangkaraniwan sa lahat ng aspeto. Alam niyo ba, ang ermitanyong yon, kalahating tikbalang. Tao siya pero tuwing nasisinagan siya ng gabi, doon unti-unting nagbabago ang kanyang anyo. Kung kumbate ang pag-uusapan, siguradong sigurado si Tandang Amang wala doong makakatalo. Bukod sa hindi pangkaraniwan ang lakas nito, kaya din itong gumamit ng mga lihim na karunungan na halos hindi mo aakalaing totoo. Yung tipong hindi mo naman siya nakitang magsambit ng mga kataga, pero magugulat ka na lang, unti-unti na pala yung umeepekto sa katawan mo. Isa yon sa mga nakalimutan ng pamamaraan ng mga albularyo pagdating sa espiritual na kombate. Bagaman mahirap matutunan ang ganoong pamamaraan, nagawa yung mapaghusayan ni Tandang Amang. Dahil si Iping ang kanyang kauna-unahang naging kaibigan, sinubukan niya yung alukin ng puno na nagbibigay ng ilang daang taong buhay. Subalit sa kasamaang palad, tinutulan yon ng ermitanyong yon sa kadahilan ng matagal na nitong hangad na mamatay sa kanyang pagtanda. Matapos naman niyang mapag-alaman ng tungkol doon, minabuti niyang wag na yung tutulan, gawa ng sa isip-isip niya, isa yon sa mga desisyon ng kanyang kaibigan na hindi na dapat niyang pakialaman. Bago magsimula ang kanyang 5 taong paglalakbay, niyaya niya yung sumama sa kanya nang sa gayoy magawa naman itong makita ang mundo. Nang marinig naman yon ni Iping, kahit bata pa noon si Amang, sumang-ayon nito. Naniniwala ang ermitanyong yon, sapat na ang karunungang tinatangan ni Amang upang paniwalaan niya ang bawat katagang sinasabi nito. Sa pag-alis nila sa bahay ng kanyang kaibigan, naging maayos naman ang lahat. Habang naglalayag sila sa napakalawak na laot, doon nila nasisilayan ang iilang mga nilalang na hindi pangkaraniwang nakikita sa mga dagat. Amang, nasaan ang pamilya mo? Tanong ni Iping sa kanya habang nagmamasid sila sa paligid. Nang marinig naman ni Amang ang sinabi nito, bahagya naman siyang napangiti habang sumasagot doon ng, "Matagal na akong ulila. Mismong ang mga kadugo namin ang pumatay sa kanila. Hindi naging maganda ang kabataan ko pero kahit papaano masaya ako. Ni minsan hindi ko tinanong ang Panginoon kung bakit sa akin nangyayari ang mga bagay na ito. May mga pagkakataon sa buhay natin na napapaisip tayo na galit sa atin ang Panginoon. Pero kung titingnan mo yun sa kabilang dako, malalaman mong inihahanda niya lamang tayo para sa mas magandang hinaharap.
Kung ibang taong nakaranas ng nakaraan ko, paniguradong sasagi sa kanilang isipan na tapusin na ang kanilang buhay. Ang mga taong gumagawa ng ganoong bagay, hindi nabibigyan ng pagkakataong makalasap ng pangunawa at aral. Di hamak na mas magandang mabuhay na merong pagtitiis kesa naman tapusin mo ito dahil ayaw mong magtiis. Okay. Episode 1 pa lang siksik na. Alam niyo yun na 25-minute lang naman yung kwento. Pero yung pinapakinggan ko parang isang buong milenyo na yun nangyari, di ba? Pero bata pa si Tandang Amang sa episode na to. Siguro sa mga susunod na episode, doon na siya magkakaroon ng edad. Huwag kayong malilito doon sa part na sa loob ng 50 taon, yun na naging katuwang ni Tandang Amang. Parang fast forward yon, tas nag-rewind ulit. Kasi after nung buong paragraph na yon, 3 taon lamang ang lumipas magmula noong nakasampa siya sa galyon. Ibig sabihin, doon nagsimula yung kwento. Pinapaliwanag lang dito sa first part ng kwento na yun yung mga kasama niya yung mga anghel, tas ngayon nasingit to si Tandang Iping. Kaya yun yung pagkakasunod-sunod ng pattern. Pero sad to say, 4 episodes lang to Parang siniksik lang kasi siguro pinilit alalahanin ng disipulo ni Toto. Yun lang yung max Parang putol-putol pa nga to. Inayos lang namin to para mapaganda, para gumanda yung mapakinggan nyo. Pero yung episode 2, sunod kagad natin kasi maski ako, excited ako kung ano mangyayari sa paglalakbay ni Tandang Amang Yun lang. Salamat.